ay kailangan na niyan na magpa-cancer screening. No? Halimbawa, nasa edad na, o kaya ay depende sa kanyang mga risk factors, may anim na cancer screening test na maaari po na i-refer tayo pumunta sa specific doctor at ito po, lahat ng ito libre. Libre. Okay. Yung mga nabanggit niyo po na mga short survey, screening, sino-sinong mga maaaring mag-avail? Well, basic ito, Ma'am Patty, no? O kung Martay.
teritoryo. So that's the time na magcha-charge sila. Pero for every year, up to 900 pesos lang ang pwede po nilang i-charge. So sana maliwanag po yan. Kung meron po kayong ibang experience, ay i-report niyo po sa amin. Okay, yung iba nagtatanong, ay saan ba merong yakap clinic? Saan ba pwede mag-avail? Ayan, sorry, nabanggit mo 3,000 mahigit sa buong bansa. No? Saan-saan nga ba? Yeah, ito'y nakakalat na po sa buong bansa, Ma'am Sandy, no? At sa kasalukuyan